Magandang araw mga ka-sounds, welcome back na naman sa ating panibagong video ngayon. Sa mga hindi pa nakakilala sa akin, ako pala si Henry. Kung makikita ninyo dito mga ka-sounds, bali nag-set up tayo dito ng Joson Uranus at saka yung ating Broadway NVX5. Tapos may mixer tayo. So marami kasi nagtatanong dito kung sino ba yung mas malakas daw dito sa ating dalawang 500 watts na amplifier na ito. So wala akong i-comment dito, kayo na lang bahalang maghusga dito sa gagawin ko na video. So yung mga power amplifier natin na ito, rated ito ng tag 500 watts RMS. Yung gagawin natin dito, bali for entertainment purpose lamang yung ating gagawin dito sa ating dalawang amplifier na ito. Dahil sa may nagre-request nga no, kung sino daw yung mas malakas dito. Ulitin ko, kayo na lang bahalang maghusga sa gagawin nating video dito sa dalawang power amp natin, yung Joson Uranus natin at saka yung ating Broadway NVX5. So unahin natin dito sa setup ng mixer natin. Yung mixer natin, yung mga knob niya dito sa high and low, naka ano lamang yan, no? Naka half lamang. Tapos yung kanyang mga equalizer, naka half lang din tayo dito. Tapos yung ating volume dito sa mixer, yung left and right main volume is naka 10 dB tayo. Tapos sa ating MP3 BT, naka 10 dB rin tayo dito. Tapos bali sa volume ng ating mga power amp, naka full volume tayo dito lahat. So yung dalawang amplifier natin, ipo-full volume natin ito. So wala tayong gagalawin dito sa mixer. Ulitin ko, ganito lamang yung setup natin dito sa ating mixer. Tapos yung mga power amp natin is naka full volume. Tapos yung gagamitin pala natin dito is yung ating dalawang Live Pro na 1000 watts. So okay ito para at least baka sabihin kasi nila na bias tayo, no. So gumamit tayo dito ng Live Pro 1000 watts. Tapos dito pala sa sound check natin, naglagay ako dito ng plastic na garapon. Tapos binilugan ko na, no. So yung distansya niya, I think nasa 1 meter yung distance nito. So bali, ilalagay ko lamang yung garapon mamaya dito pag nagsa sound check tayo. So bago tayo magsimula dito, no, bali yung garapon natin, hindi ito yung tamang basihan natin kung sino yung mas malakas. Kasi nga yung ating sahig dito is yung rough siya. So may tendency na pag gumalaw ito, hindi na siya gagalaw ng maayos dahil mano siya talaga, oh. Hindi siya maganda. Maganda sana ito pag yung tiles yung ating pinatungan dito, kaya makakadaloy ng gusto yung yung ating garapon na plastic. Kaso lang rough siya talaga, eh. Pag dito na side gumalaw yung ating garapon, medyo rough dito, eh. Pag dito naman medyo pino. So depende na lamang mamaya. So ulitin ko, hindi ito basihan yung garapon na ito. Bali for entertainment lamang yung ating gagawin dito. So ipapakita ko naman sa inyo mamaya kung ano yung resulta ng bawat amplifier sa garapon dito. So mga kasound, simulan na natin dito yung ating sound check. Bago natin isabak yung ating Joson Uranus, yung volume natin, naka 10 tayo dito. So naka 10 dB tayo. Tapos yung ating Joson Uranus, naka full volume. So sa ating mga knob dito sa ating mixer, naka half lamang. Tapos yung mga built-in equalizer, naka half din. So ngayon isabak na natin si Joson Uranus. Unang isabak natin yung ating Joson Uranus, mag-play tayo ng music.
Sa mga kasounds, ito yung resulta ng ating Joson Uranus sa garapon dito na plastic. Pangalawang sabak natin, si Broadway NVX5 natin. Yung ating mga volume, naka-half lang yan. Same lang din sa volume natin sa Joson Uranus. Naka 10 dB tayo. Tapos yung volume, naka full volume. So mga kasounds, Broadway NVX5, mag-play tayo ng music. Ito naman yung resulta ng ating Broadway NVX5. So mga sounds, yun nga yung ating sound check dito sa dalawang amplifier na ito. So ulitin ko, kayo na lang bahalang humusga kung saan yung mas nagugustuhan ninyo na power amplifier. So ulitin ko lamang, no, nasa 500 watts RMS yung rated ng kada amplifier na ito. So hanggang dito na lamang, sana nag-enjoy kayo sa panonood ng ating video topics ngayon. So sa mga bago nag-subscribe, huwag niyong kalimutan na i-hit yung notification bell button para sa mga video updates natin na i-upload. Maraming salamat mga kasounds.